Hello! Ciao! Welcome back po sa Chechi's Cocina! Mga kakusina, ngayon po ay magluluto po tayo ng brownies. Para po sa ating mga ingredients, mga kakusina, meron po tayo ditong 3/4 cup of white sugar, 1 cup of cocoa powder, 1 cup of brown sugar, 1 cup of flour, 6 eggs, 250 grams of butter, 200 grams of dark chocolates, and 200 grams of milk chocolates. So, paghahaluin po natin yan. Isa-isa lang po natin babasagin ang itlog, mga kakusina, para mas mahalo po ng mabuti itong ating itlog. Tutunawin lang po natin yung butter at yung ating pong chocolate, mga kakusina. Ayan, tunaw na po. Gagamit po tayo ng parchment paper. Pero bago po natin ilagay, lagyan po muna natin ng cooking oil ang ating pan. Spread lang po natin. Ating parchment paper. Okay, and after po nyan, lalagyan din po natin itong ating ibabaw ng parchment paper ng konting cooking oil. And spread lang din po natin. Okay.
Mga kakusina, lulutuin po natin ito sa preheated oven at lulutuin po natin ng 30 minutes sa 180 degree Celsius. Ayan, ilagay na po natin ang ating brownies sa ating oven. Ayan po mga kakusina, luto na po ang ating brownies. Pero mainit pa, kaya papalamigin po muna natin yan bago natin kainin. Mga kakusina, maraming salamat po sa always panunood po sa Chechi's Kusina. Paalam po, arrivederci!